natin akyatin para makita si Mother Folks. Tara! So, today, andito po tayo sa bahay ngayon ni, ano yun? Aurora Quezon. Tama ba yung kasama po ni Manuel Quezon? And, ito po yung historical house nila. Zell!
dyan nagtatapos ang episode namin sa Baler, Aurora. See you next week dito sa mga Memog! Buo yung Baler? Oo.